Kung bakit na wala na, hindi ka kasali. Oy! Abal ka na, abal ka, 20. Abal ka, 20. Abal yung, 20 yung. Ayan na, supuli. Oh! Huwag mo na daputin yan, mga pag-intimitan. Oy, dapat tumaglan. Ahoy! Isa na kasiot. Dalawa. Dalawa lang tayo, hati na yan. Ayan po. Wow! Ay na, gusto niya. Hoy! Sige na. Hoy!
Hindi ako. Hindi ako di kabot. Hindi parang dito. Ba't niya inaano itong pamangkin ko?